nandito kami ni Habi sa labas. Nag-ikot-ikot hanggang mahilo. Ayan, bibili kami ng kanyang chef's uniform. Ang saya, daming tao. Ayan, samahan nyo kami sa aming walking around. It's 5:30 PM roam time and ang ganda ng sikat pa rin ng araw kasi pa-summer na. So, ang saya-saya, no? Samahan nyo kami. Arat na! Hi, mahal! Hello, mahal! Oh, ang saya! Sabi ko hindi ako magva-vlog pero nakita ko ang saya ng mga tao. Wow! Swarovski. Happy people, happy life. Yan. Ang summer, guys, ay ang aking favorite season. Yan. Pag summer, ang saya-saya ko, guys. Hindi ko alam, pero ibang nabibigay sa aking happiness ng summer. Siguro kasi yung mga tao, masaya din sila. Tapos nagpupunta ng beach. Yan. Kasi dito sa Italy, kapag summer, guys, walang office work, tapos bakasyon ng mga bata sa school. So, may time yung mga tao na mag-bonding. Yun. Wow! Punta tayo dyan namin. So, I love summer. And excited na ako ngayong summer. Sana mawala na yung COVID. Sabi nila, by July, mag-aalis na kami ng mga mask. Wishing us luck. Ito na, nandito na kami sa Ay! Okay, bibili kami ngayon, guys, ng mga gamit sa kusina, mga detersive. Yan. Ito, guarda pa. Tignan mo, may puff dito na pang siya, upuan. Ayan. Katie More. Hi, baby. Hi. Ciao! Sana ta? Ciao! Oo. Cute-cute naman ng baby ko, Bili tayo, guys, ng mga panglinis. Shampoo, hygiene. Mag-hygiene bowl tayo. Let's see what we can buy here.
Si, Katie. Guys, naalala nyo nag-color ako na hair ko ng gamit ang squash cove. Ngayon naman nakahanap ako ng conditioner na ganito rin yung yung brand squash cove. Kaya I love it. Yun lang. Mamili guys sa Casa & Co. Kasi usually sa Risparm yung Casa kami bumibili. Pero maganda rin siya. Maraming brand, maraming choices. At saka affordable din yung kanyang prices. Kaya I love it. Siguro babalik kami. Bago lang siya dito dito sa may bandang Via Lucrezio Caro. So, ngayon lang namin siya natuklasan. Ayun, siguro babalik kami dito. Madami siyang gamit pang bahay, mga pang hardware, gardening. Pagkatulad din ng sa Risparm yung Casa. Pero, mga nabili namin guys. Yan, toothpaste. Toothpaste sa mga anak namin, toothpaste namin. Shampoo, yan. Soap sa kamay, panglinis sa banyo, conditioner, diaper, and Scottex. So, yan ang aming nabili sa Risparm, Casa & Co. Guys, yun lang ang aming napamili na hygiene stuffs sa Casa & Co. And I just wanna share with you what I use for skincare ng aking mga Junakis. So, talagang ang ano nila is Aveeno. Ang lotion nila ay Aveeno. Kaso may kamahalan ng Aveeno. Dahil nga, isang ganyang kalaking Aveeno lang is, I think, 12 euro, 13 euro, ganyan. Pero ginagamit ko lang ang Aveeno kapag winter. Kasi yung mga skin ng mga anak ko kapag winter, talaga nagdadry. Lalo na yung lalaki ko, nagkaka-rashes siya sa legs kapag winter. So, it's summertime. That's why, eto na, okay na sa kanila tong Johnson's na pang lotion nila. Every day, every after bath. So, every after bath ko lang sila pinagagamit ng lotion. Kasi, syempre, ang lagkit. Tsaka, pag madumi yung balat mo, tapos maglo-lotion ka, for me, it's a no-no. So, ayan. Bili ko lang sa kanya is around nasa 3 euros lang siya. 'Di ba? Ang layo ng difference from Aveeno. So, again, yung Aveeno for winter times. Dahil nga, sobrang helpful siya sa skin ng mga anak ko para hindi magka-rashes. Dahil sobrang dry ang balat nila kapag winter. Kasi, kahit po winter, naliligo yung mga anak ko every night. So, yun. Kahit winter, pinaliliguan ko sila. Kasi, uso dito yung never mind. Tapos, ito naman, for, body wash is Nivea. Yan. Pwede siya sa ulo, pero, binilang ko rin sila ng, ng shampoo. Yan. Nivea Baby for shampoo. Ito for Katie. And, ito para sa, kay ate at kay kuya. Garnier Ultra Dolce. Ito yung mga wala. So, ayun nga, sinasabi ko, no more tears sila. Sabi nga, no more tears. Dahil, hindi sila masakit sa mata. Yan. At saka, ano pa ba? Yun lang naman ang skincare ng mga anak ko. Tas, baby oil, yun. Hindi ko na napakita yung baby oil na dun sa toilet, sa bathroom. So, yun lang ang amin nabili sa Casa & Co. First time ko siya makapagpamili sa Casa & Co. Usually talaga sa Risparm yung Casa, sa Todi, sa Carrefour. Kasi yun ang pinakamalapit sa amin. Pero ngayon na nakita ko siya, I think babalik ako sa kanya. Kasi mas maraming pagpipilian yun. Siguro, depende kang sa mood. Almost the same price lang din naman sila. Yun nga lang, parang sa Casa & Co, nakita ko more products, more brands sila dun. And yun lang. Thank you for watching, guys. And hope you like my video. Please don't forget to like and comment down below. So, ano pang gusto nyo na i-haul ko. Kung ano pang gusto nyo i-share ko sa inyo na ginagamit namin dito sa bahay. Mga products. Kung ano pa yung gusto pa kayo. And comment down below kung may gusto